Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Hi. Today's episode mga ka-studio, naganda kami ng Filipino Breakfast Overload. Wow. Wow, grabe, ang sarap nito mga ka-studio. Introduce muna natin yung mga pagkain natin ha. Mayroon tayo ditong bulad, danggit, mayroon ding pusit, mga tinag-as na pusit yapon. Pinat. Ito din, mayroong nilagang okra, talong, ito dalawa, talong. Tapos, corned beef, bulad, bulinaw, chorizo. Sa Ayun. akin po, meron ditong bacon na pork, meron ding beef na bacon, pork tocino, beef loaf, hotdog at saka ham. Ayan mga ka-studio. Sa'yo na, And corned beef. corned beef. Yung sa plato mo, ano yan? Ano to? Egg. Mayroon din egg dito, Sunny tapos side up. Sa amin, fried rice at Oo. sa kanya po yung regular lang na rice. mayroon din pipino, tsaka Mango. mango. Yan mga ka-studio. Sa akin, tubig. Sa kanya, Chucky. Chucky. Chucky at kay Sa Mrs. akin, milk tea. Ayan mga ka-studio. This video mga ka-studio is online collaboration with Just Eats. Siya po isang Pilipina po na taga-Japan. Yes po. Sobrang ganda po ni ma'am at Opo. sexy pa. Grabe po, sexy po na mukbanger po. Yes po. Please check out yung channel niya po, Just Eats. So, mga ka-studio, magpi-play kami ng short clip para mas makilala nyo pa siya. Kain tayo. Mm. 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 Hello mga ka-studio, ako nga po pala si Jazz Eats. Invite ko rin po sana kayo sa aking channel. Pakisupport nyo rin po ako guys. Meron po tayong palaro today. Tara, wait ko kayo doon. Let's eat! At yun na po mga ka-studio, puntahan po natin si Ma'am Just Eats. I-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Ang lakas kumain niya ni Ma'am, hindi makikita sa katawan niya ba? Yes po. Grabe no kasi siksi pa din no? Mm. So, ayan mga ka-studio, huwag po nating kalimutan po. Maraming salamat. Maraming Before tayo mag-start kumain, pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara mga ka-studio, kainan na tayo. Si Ma'am Just Eat po pala, naghanda din po ng mga breakfast po. Breakfast Yes, po. overload po, madami din po. Tapos, premiere po kami ng 7 p.m. Sa kanya naman po, 7:30 p.m. po. Yan, kain tayo Ma'am Just Eats. Kain tayo, ma'am. Maglalagay din po kami ng link sa description po para mapuntahan nyo po sila. Mayroon kami ditong suka na pinakurat tapos ketchup. Wow. Go-eat na tayo. Diyan tayo magsimula Ma'am. Ito saan? Sa bacon? Oo, kasi paborito yan ni Sax. Nakamain ko na lang. Oo, sige. Sa UB, oh. Wow. That's pork bacon na. Thank you, Ma'am. Welcome. Kainan po tayo mga ka-studio. Yung. Tig-tatlo tayo. Ang sarap mo. Kain na. Kain tayo, fried rice. Ang sarap ng pagkagawa ng fried rice mo. Magaling na ako magluto pa. Sarap na. Ano yan? Bacon. Bacon. Mama, masarap ang bacon. Naubos mo na yung egg mo na? Ang bilis ah. The best Filipino breakfast po ito, no? Ang sarap, no? Sarap.
Try natin itong kuan pa. Yan mga studio. Sarap nito. Ito beef. Thank you, ma'am. Welcome. Ikaw din beef. Ano sa'yo? Itong pork lang sa'yo? Wow, ang iig mo. Malasaw nga egg, oh. Wow. Tulo-tulo. Muna, ganahan ako ng egg. Yes po, yung hindi po luto Yung yung hindi luto. egg yolk. Gusto mo na? Ganahan ka? Ganahan ka? Hindi. Kuhain ng kuhain. Gusto pala ni Sash, no? Kasi dyan, nakulang siya sa egg niya. Bigay ko na lang po yung sa akin. Mm. Mm. Eat ka na, madami na. Big boy ka na no? So, ayaw niya ng beef pang binigay ko yung kuan ko pork. Maraming salamat, Ma'am Just Eat, sa collaboration natin ito, no? Tosino pa. Ikaw be, tosino be. Ayaw mo? I love beef. Bacon? Laki. Sino tayo, mga studio? Pork tosino. Sarap. Ang sarap na. Itong beef bacon pa parang na-overcook ko. No? Medyo matigas. Ang sarap po talaga pag mga Filipino foods. Jackie, please. Nako. Ay, sir, gana ha? So, kaon pag kanon na. Dagan ba ikag-rice, no? Ano, nahurot ang egg? Ganahan ko sa egg. Duwag po egg yan, naubos mga studio. Dalawa po. Ito pa. Ikaw be, hotdog. Wala yung cheese na. Wala yung cheese na. Wala no. Sarap yan. Ang sarap, guys. Little fish. Thank you, Pam.
Ito, bulad nga danggit. Kuwig. Kuwig. Try ka? Mm. Kalamis buwan eh. Mm. Mm. Karon di ka danggit ba? Mm. Nukos yan pa no? Mm. Squid. Narot ng bacon tayo. Mm. Nandito ako. Sa tingin mo, maubos natin naman? Hindi ko masabi lang. Mm. Dito ko. Ikaw na. Ayaw mo? Eat ka, rice na ka. Busin mo rice mo na. Mm. Ayaw mo nito? Mm. Ang sarap nito sa fried rice pa, no? Mm, lamig eh, fried rice. Huwag mo natin kalimutan po yung kakulam namin po after this video. May premiere din po siya. Ma'am Just Eat, maraming salamat po. Thank you so much, ma'am. Mm. Mm. Ito, kay Mrs. to mga ka-studio. This one? Mm. Katako. Wow! Tako. Tako. Ito sa akin, fried na talong. Tako. Ito. Tako, mo no? Tama. Katako. Ano tawag yan, ma'am? Boiled po to siya. Tapos nilagyan ng asin at vinegar. Mm. Para sana siyang salad kaso di ko nilagyan ng lamas ba? Mm. Mo nakaula na. Hmm? Hmm? Sarap yun. Ang sarap na. Hmm? Ang sarap. Maliit na isda din. Gusto mo? Ito, gusto mo na. Corned beef. Yes. Tikman mo to. Wow. Sarap. Masarap. Mm. Mango. Mm. Ay! Ay, sorry. Sorry, mang. Okay. Sige. Halang mo na. Halang na ni. Ay, Kachong! sorry. Yes. Excuse me po. Naubos na fried rice mo? Naubos na lahat? Mm. Hmm? Mga pa manimada. Mm. Meron pa akong konti. Lakas ko yung kanin ba? Ko. Kadako.
Dagdagan ka ka mama. Mm. Grabe sobrang Beef loaf. Masarap guys. Mm. sobrang anghang ng ano pang. Sukang pinakurat. Mm. Tama na muna pang. Mm. Ay, ano sa'yo? Ang sarap mga ka-studio, grabe. Oh, ano mo? Naiulong, diri yan na din. Naiulong, diri, Ang pilit ah. diri. Ang pilit na lang. Ano? Nagpilit. Sabi na ko kayo. Mm. Grabe sobrang anghang. Ang sarwa na o. Kuha naon? Naon naman. Hindi ko pa na-try pa itong Ito mga noodles. chorizo. Mm. Ito mo try? Naisuba Yan, pa ba? Inihaw. No? Ito pa ba? Nukos. Na-try mo na? Squid na inihaw? Inong Pwede mo, kuhaan mo. Na, ito chilio dala. Sige ito mo. mm. Tikman mo yung chorizo. Chorizo ng Cebu. Kanak, gusto mo? Yo. Chorizo ng Cordoba. Duba pala. Cordoba beef? Mm. Ang sarap mang. Philippines. Ng Philippines ko no pang. Mm. Hambe. Pa, hampa. Mm. Bigyan ko din si Papa. Paham. Sabi na naman mama. Mabiti. Sabi niya, mabalik ako pa. Hindi ka kabrot na? Ano nga? Hindi, meron na na. Thank you. Sabi na kabuha ka. Saan sa'yo? Sabi na ko ka. Meron. Shout out kay Tita Matea. Kain tayo, tita. Kain tita. Shout out kay Tita Maris. Hi. Ngayon taman. Ngayon dati. Ang daga.
Sinanay sa ilalong. Muna isuod na. Hurot na. Hindi pala kayang ubusin mga studio. Grabe no? Ang dami natin nakain man. Kung mahirap pa nang ubusin no? Hirap. Ang dami. Overload talaga. Hanggang hapunan pa to na ulam. Kami good sa danggit eh. Itong na nga. Mm. Drink ka water na. Drink ka water. Thank you pa. Welcome. Dami kang water no. Gano'n yung laman ko. Papa. Ma, dahil mo maubos. Maubos ka na. Ha? Squid. Okay. May mata. Ano yung mata? Panay mata. Hmm. Sarang mata. Ang sarap. Basta matas buwal may kaunang hapero. At yun na po mga studio, huwag po natin kalimutan po, Just Eats. After po this video, pupuntahan po natin. Maraming salamat po. Thank you so much. Thank you so much po ma'am, Just Eats. Shoutout muna ako mga studio. Shoutout Percival, Telma, Brenso, Altoberos, Aninio, Talastasin from Doha, Qatar. Family Villaruel from Calapan City. Floriano, Florenda, Florabel, Florian, Floribianca, and Sasha, mother from Switzerland. Hi po. Sa inyo lahat. Maya Mia, Queen P, Bjorn, Miles Channel, ito po nagbumukbang din po. JB Palugme from Mindoro, Beverlyn Gonzaga, Bobby Alegria, Maria Lizel Manansala Danela, Nicole Eriger from Kuwait, Zib TV, Ria Tiokson, Emmanuel Gores, James Darrell, Angeli Salinasal, at ang last po ay Mr. Masunurin. At yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa breakfast overload namin today. Yes po. So magpapaalam na po kami mga ka-studio dahil sobrang busog na po kami. Tapos mataas na din po yung video namin. So kumakain na po si Sax. So magpapaalam na po kami. Bye for now and kita-kits. Ay, ikaw dahil. Okay. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!